Hey guys, this is me again, your friend Jelly, and welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys is magtatagalog muna tayo at hindi magbibisaya para mas maintindihan ng nakakarami. Kasi kung nakikita nyo at nababasa nyo sa title guys, is yung vlog natin ngayon is isi-share ko sa inyo kung paano ko ginamot yung pigsa na tumubo mismo sa gilid ng aking nipple area o yung tinatawag sa English na boil or sa Bisaya naman ay matagtiki. So, i-share ko sa inyo kung ano yung home remedy na ginamit ko. Hindi na ako nagpa-check up sa doktor guys, pero i-share ko sa inyo yung experience ko at kung paano ko talaga siya ginamot. Okay, so simula tayo sa una, excuse me po. So, excuse me naman pala sa mga kumakain. Kung kumakain po kayo, huwag nyo munang panoorin yung video na ito kasi medyo masagwa. So, ayun. So, guys, yung konting alam ko lang, i-share ko lang yung konting nalalaman ko kung bakit nagkakapisa yung tao. Hindi ako doktor guys. Disclaimer lang, i-share ko lang yung ano yung experience ko at ano yung mga ginawa ko sa sarili kong paraan at sa sarili kong pagre-research kung ano yung ginawa ng iba, tinry ko rin kung ano yung naging effective sa akin, yun lang yung i-share ko. So, hindi po talaga ako doktor guys, hindi ako physician o ano-ano mayan. Wala akong profession sa buhay. Ayun. So, sabi nila guys, na natutubuan din ng bigsa yung tao dahil sa kulang daw sa paglilinis ng katawan. So, inaamin ko naman guys na hindi talaga ako everyday naliligo. Yeah. So, hindi talaga ako everyday naliligo. At isa sa mga dahilan na naiisip ko kung bakit nagka-pigsa ako sa malapit sa utong o sa my breast area is siguro dahil sa paulit-ulit na pagsusuot ng bra. Yun yung nakikita kong dahilan. Kasi sa totoo lang talaga guys is mga 1, 2, 3 beses ako binaulit-ulit ko yung pagsusuot ng the same bra lang, yung hindi ako nagpapalit kaagad. Ayun, so hindi pa pala yun maganda kasi napupundo yung pawis, yung amoy, kaya yung mga bacteria, yun yung nagiging cause bakit nagkakaroon tayo ng pigsa. Sabi nila guys is tumutubo din daw yung pigsa dun sa may mga mabalahibong parte ng katawan natin. So, hindi ko alam kasi wala namang balahibo yung breast natin pero tumutubo pa rin siya. Pero, siguro totoo talaga yung kulang ka sa hygiene sa paglinis ng katawan. Yung paulit-ulit na yung tuwalya, yung hindi lagi nilalabhan ng tuwalya, yun din, isa din yun sa dahilan kung bakit nagkakapigsa yung katawan natin. So, yun yung alam ko. Hindi talaga ako doktor guys, yung alam ko lang yung sinishare ko dito. So, ayun. Mga 1 linggo, mahigit ako nagtiis sa pigsa nasa breast ko. Nag-search ako sa YouTube guys kung ano yung mga experiences nila sa pigsa. Wala akong nakita na nag-upload ng paano niya nabubulol na. Wala akong nakita na nag-upload ng video na may tumubong pigsa sa kanyang breast or sa kanyang dede. So, yun, sinare ko yung problema ko sa mga kapatid ko. At yun, sabi ng ate ko, kasi hindi ko naman kasi alam at first na pigsa pala yung tumubo sa dede ko. Kasi yung unang naramdaman ko lang guys is habang nagpapadede ako ng anak ko is, kasi yung anak ko is 1 year old pa lang, mag 2 years old pa lang by next year, kaya nagpapa-breastfeed pa rin ako hanggang ngayon. So, yung nangyari kasi guys is habang nagpapa-breastfeed ako is nararamdaman ko na may masakit at parang may bukol sa malapit sa may utong. So, kunyari ito yung breast ko guys, ayan, ito yung utong. Kunyari ito yung utong. So, dito banda, may napipil ako na matigas na matigas na air, parang basta matigas na air, hindi ko alam sa Tagalog, basta kay may bugon. Dito, may bugon, nahahawakan ko siya na parang may matigas. Tapos habang nagdedede yung anak ko, masakit kaya tinigilan ko muna yung pagpapadede ko sa right breast ko. Dito muna ako sa left, lagi nagpapadede. So, dahil tinigilan ko yung pagpapadede sa right breast ko, napupondo lahat ng gatas, kaya namamaga yung mga ugat sa right breast ko. So, lalong sumakit yung, yung right breast, lalong pahirapan kasi nga, di ba pag tumigil tayo sa pagpapadede, yun din yung isa sa pinakamasakit kasi nga, namamaga yung mga ugat sa dede natin. At yun yung nangyari, namaga yung mga ugat sa dede ko, masakit na yung
pigsa, masakit pa yung mga ugat sa dede ko kasi na ano yun, namamaga. Yun. Tapos kasi hindi nga mailabas yung mga gatas kasi hindi ko pinapadede yung anak ko sa right breast ko. Ayun. So yung ginawa ko guys is nagpump ako kasi hindi ko pa nga alam na ano yun, yung ano ba yun, pigsa yung nasa dede ko. Nag-search ako ng mga ang daming pumasok sa isip ko, baka ano na yan, baka ganito na yan. So, na-decide kami na napag-isipan namin magkasawa na magpa-check up. Pero hindi natuloy kasi wala din namang doktor. Kasi yung mga ngayon, ospital ngayon, pahirapan yung magpa-check up kasi nga dahil sa COVID. So, ayun, hindi natuloy yung pagpapa-check up namin. So, lagi lang ako nagsisearch sa YouTube kung ano yung mga senyales, yung mga may nararamdaman sa breast, yon. So, hindi ko pa rin talaga maisip na pigsa siya kasi wala akong makitang mata. Wala akong makitang mata. So, yun siguro yung sinasabi nila na pigsang taob o ano ba yun, yung matagtiki na yung nakataob daw, walang mata, yun daw yung pigsa na ganon. May ganon pala na pigsa. Pasensyahan nyo na po yung pagtatagalog ko. So, ayun nga guys, is may nakita akong mga videos doon. So, yung sa akin guys, yun yung tinatawag na pigsang dapa kasi wala akong makitang mata at that time. Pero kalaunan is lumabas naman yung mata. So, yun yung isushare ko sa inyo, paano nakalabas yung mata. Pasensya na kayo, dito yung anak ko. So, ayun na nga guys, habang tumatagal, lalong lumalaki yung may parang matigas sa gilid ng nipple area ko. At dahil sobrang dami na ng gatas na napondo at namamaga na nga yung mga ugat sa breast ko, ginawa ko is nagpump ako guys. So, pinump ko yung mga gatas sa loob. So, okay pa nung una, kaya ko pang magpump. Pero habang tumatagal, habang lumalaki yung pigsa sa dede ko, sa breast ko, is hindi ko na kayang magpump kasi nasasagi na yung pigsa mismo. Kasi nga, magkatabi lang sila. Ito yung utong, ito dito, nandito naman yung pigsa. Sa gilid talaga ng utong tumubo yung pigsa ko. So, hindi ko na kayang mag-pump kasi naiipit yung pigsa. So, yung ginawa ko guys, kasi alam kong lalagnatin na ako, parang lalagnatin na yung feeling ko. Nanlalamig na yung katawan ko kasi nga, dahil sa pigsa, sa sobrang sakit ng pigsa at saka yung pamamaga din ng breast ko dahil sa hindi ko may labas yung mga gatas. Yung ginawa ko guys is sa amin lang naman to ha. Depende sa inyo kung gagayahin nyo. Pero kung hindi naman kayo nagpapa-breastfeed, okay lang din naman okay lang naman yun. Hindi naman mas hirap, 'di ba? Pero sa akin kasi at that time is nagpapa-breastfeed ako hanggang ngayon. Kaya mahirap sa akin yung napupundo yung gatas. So, ang ginawa ko guys is pinasipsip ko sa asawa ko yung gatas. So, nakakatawa man, pero yun talaga yung naisip naming paraan. Sinipsip na yung gatas para, mailabas yung mga napundong gatas. Kasi hindi ko na kayang mag-pump. Okay guys, so ito kasi yung ginagamit kong pump. Ayan. So, diba, nakikita nyo, sobrang laki ng bunganga niya. Kaya, pag nilagay ko sa nipple area ko, ito kunyari yung nipple. At dito yung sa gilid ng nipple yung utong. Pag ginanyan ko guys, naiipit talaga yung pigsa. Naiipit yung pigsa, kaya sobrang sakit. Kaya ang ginawa ko is yung asawa ko na lang ang nagsipsip sa gatas. Siyempre, niluluwa niya kasi nadadala na yung nana. May nana na pala yung sa loob. Buti na lang, hindi ko na pinapadede yung anak ko. Kaya kung may pigsa kayo malapit sa utong, wag nyo nang padidehin yung anak nyo kung nagpapa-breastfeed man kayo at that time. Kasi hindi lang gatas yung madidede niya o masisipsip niya. Madidede niya rin yung nana na nasa pigsa na sa ilalim ng dede niyo, yung breast niyo. So yun, kasi sabi niya ang lasa na daw parang maalat-alat, so lalasahan niyo yung nana. Kalimutan ko pala guys sasabihin na ginawa ko rin pala yung hot compress, yung magbababad ako ng towel, maliit na towel or maliit na bulak sa mainit na tubig, yung maligamgam na tubig, tas yun i-hot compress ko yun sa may bukol o sa may pigsa. Yun, nakatulong din yun. So, yun, yung ginawa namin guys, habang tumatagal, nakita ko sa isang video sa YouTube na may babae na yung ginamot niya sa pigsa is yung pigsang dapa, yung ginamit niyang yung ginamit niyang gamot is dahon. Gamot namin is dahon. Yung dahon ng, tawag nun? Kalabo yun sa Bisaya, hindi ko alam. Oregano, sa Tagalog naman is oregano. Yun yung ginamit namin yung oregano, tapos pinapainitan namin yung oregano, tapos nilalagay ko sa may pigsa yung oregano, tinataob ko doon, tapos
habang tumatagal, pinalitan ko na dahil nakapanood nga ako sa YouTube, pinalitan ko ng alugbati. Kasi yung anak ko dati alala ko na yung anak ko dati na may pigsa is alugbati din yung ginamot niya dahil tinuruan siya ng namin, ng kapitbahay. So yung ginawa namin guys, kumuha ko ng alugbati. Buti na lang is may alugbati sa gilid ng bintana namin. So ito ay sample ng alugbati, dahon ng alugbati guys. Kung nakikita nyo, marami siyang butas. Example lang to. Pwede kayong pumili ng mga dahon ng alugbati kasi itong dahon na to parang kinain ng uod. Ganito guys. Kunyari ito, kumuha na kayo ng dahon ng alugbati. Malaki naman na dahon o maliit, pwede yan. So ito yung dahon ng alugbati. Ang gagawin mo guys is, wait lang, ilalagay ko lang. Ay, uli DJ. Ang gagawin mo guys is, gaganon nyo lang, iro-roll mo lang yung dahon ng alugbati. Ito yung dahon, tapos iro-roll mo lang ganyan. Iro-roll. Wag masyadong idiin. Basta ma-roll lang yung alugbati. Hanggang maganito yung itsura niya, parang malantang dahon. Pag naging malanta na siya, yun yung ilalagay mo sa may, ito na yung pigsa. Kunyari, ito yung pigsa, tapos ito na yung alugbati. Yan yung ilalagay mo sa may pigsa. Yan. Parang, ika-cover mo siya sa may pigsa. Ayun, so mararamdaman mo talaga guys, honestly naramdaman ko na pag nilalagyan siya ng alugbati is parang may sinisip-sip sa ilalim, parang may ano ba yun, yung mararamdaman mo yung mga kirot kasi parang tinitipon niya pala yung lahat ng nana sa loob, kaya ganun yung matutulong sa alugbati. Hindi ko alam kung anong meron sa alugbati, bakit kaya niyang sipsipin or maipon yung mga nana sa loob ng pigsa. So yun, naipon niya hanggang kalaunan is lumabas na talaga yung mata ng pigsa. Di ba? Pigsang dapa yung nasa akin. Yung nangyari is lumabas na talaga yung mata. Kasi parang iniipon niya, yung alugbati kasi yung nakakatulong para maipon yung mga nana sa loob. At ninipis yung balat ng kasi lalaki yung pigsa. Pagkalaki ng pigsa, ninipis na yung balat. Yun, lalabas na yung mata niya dahil dun sa alugbati. Ito lang talaga yung ginamit namin. Isang linggo mahigit talaga kasi matagal ko ring na discover na pwede pala yung alugbati. Okay, tapon ko lang. So, ayun, yun yung ginawa ko guys. Lagyan ko ng alugbati. Tapos hanggang dumating ng araw na nakita ko na ang mata niya. So, insert ko na talaga yung mga clips guys para makita nyo. Dumating na yung araw na lumabas na yung mata niya at naligo. Dapat talaga guys na maligo kayo araw-araw. Pag may pigsa kayo, maligo kayo araw-araw. Hugasan nyo ng mabuti yung pigsa para maano siya, madali yung sumabog. Madaling bumuto. Sumabog. Basta sumabog lang. So, ayun. Pumutok. Yun, pumutok. So, yung nangyari guys, habang naliligo ako, after ko maligo, pumutok yung pigsa. Tapos lumabas yung maraming, alam nyo na, mga milk, mga nana. So, lumabas yung maraming nana. Ayun, tapos nakita ko na ang lalim ng sugat ng mata niya. So, yung after nun guys, yung sumabog na siya o pumutok na yung pigsa, yung nilagay ko naman is amoxicillin. So, ganito guys, ang amoxicillin. Siguro, alam niyo naman tong amoxicillin, di ba? Wala naman silong taong hindi nakakaalam ng amoxicillin. So, mabibili natin yan sa tindahan worth 8 pesos yata or hindi ko alam magkano sa inyo. Depende yun sa inyo. So, amoxicillin yung nilagay ko sa mismong doon sa may sugat. Binuhos ko yun doon yung amoxicillin. Tapos, diniindiin ko. Diba, syempre, malaki yung pigsa. Diniindiin ko yung gilid niya para lumabas yung mga maraming nana. Para maubos yung mga nana sa loob. Tapos, doon ko pa nilagyan ng amoxicillin pagkatapos kong pigain yung pigsa. Dahan-dahan lang, wag mong diretsohin ng pindutin ng diretso kasi syempre masakit. 'Yon, tapos araw-arawin mo lang yung paghugas ng pigsa mo, tapos araw-arawin mo yung paglalagay ng amoxicillin. Yung ginawa ko ngayon, guys, is dahil mahapdi pa rin, nilagyan ko siya ng band-aid, yung sugat, nilagyan ko mismo ng band-aid para hindi siya mapasukan ng dumi or hindi siya mapasukan ng tubig. Ayun. So, yun na yung nangyari. Ngayon, medyo okay na siya, malapit na siya talagang maghilom kasi medyo nararamdaman ko pa yung hapde. At hanggang ngayon guys, hindi pa rin ako nagpapadede kasi alam ng anak ko nandito yung
sugat or yung pigsa, ayan ang dumide doon kasi nakikita niya, taalala niya yung pigsa doon. So ayun guys, siguro nasabi ko na lahat, at kung may nakalimutan man ako, kung may hindi man kayo naintindihan sa mga explanation ko, pwede kayong mag-comment down below. Kung may mga katanungan pa kayo, pwede nyo i-comment down below. So yun lang yung na-experience ko, yung shinare ko dito is yung mga experiences ko lang at yung mga ginawa kong paraan para gumaling yung pigsa ko. So hindi na nga ako nagpa-doktor, hindi na ako nagpa-check up. Ginawa ko is home remedy lang talaga, alugbati lang talaga yung ginamot ko guys, at amoxicillin. So yun guys, thank you so much for watching this video. I hope na nakatulong tong video na ito kung meron ka mga pigsa. Syempre, samahan mo naman sa prayer yung mga pang ginagamit mong gamot, kasi pag lagi ka na nagagamot, wala namang prayer, syempre si Lord din naman yung nagpapagaling sa atin, hindi naman yung hindi naman yung mga gamot. Ginagamit lang yung instrument ni Lord para gumaling tayo. So ayun guys, so yun lang yung mai-share ko sa inyo. Sana'y nagustuhan nyo yung video na ito at sana'y nakatulong ito. Kung nakatulungan kayo ng video na ito guys, huwag mong kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa aking channel. At i-click nyo na rin yung notification bell below para ma-notify ko yung kung may bago tayong upload na video. So thank you so much for watching and see you on my next vlog. Bye! Bye!